sinasabi nilang washing hose. Ito yung sinasabi na hindi ka washing hose. Ano to? Cup tube. And be sure you will be in my prayers. Especially. Thank you very much. Gusto niya palitin natin. Ay nakasusukat hindi lang basta sa silang sandali na kanilang pinagsamahan, kundi sa mga Ito pagsubok siya na napalitin. kanilang pinagdaanan ang pagdadaanan pa. Sa kwento ni Annie, Thank you. niyang mahal niyang Wala talaga na si kaming Joe. tinda, Charis. Meron pa kaming tinda doon na pop tube. Doon lang, Joris, hindi tinitinda. Doon lang kayo bumili kalateya. Tigbebente lang. Ang swerte ko pa nga, naka-15 ko. Ganito sana katapat. Kasi sinabi ni Lola Lynch nung na 15 daw. Tapos nung nakabunot na ako, neto, at saka nag-20. Comment po part. Ano na lang, comment po part. Comment po part. Comment po part. Comment po part 9. Comment po part 9 nga eh. Ito mo matutulog na kami. Kailan 9 na. Comment po part 9.